Naka-live ako si mama. Ano ma? Kwenta. 45. Hindi umatong. 6 tapos 2, 6 tapos 3. Aray. Tumunog. Nag-reconnect na naman, oh. Mamaya pa.
7, sunod. 6 tapos 7. 6 tapos 7. Muna yan. Plus, 7 pa. Yun. 68. 69. Yun. Madam Ara Miguelab, shout out. Ayan. Madam Ara, Mega Love, shout out. Ayan, good evening. Premiere, ayan, 6:45. May premiere yung 6:45. Wala, 5 minutes na lang pala. Sige, pupuntahan kita, Ma'am Ara. Tamsak po, salamat po. Thank you, ayan. DJ Single, Mega Love, shout out. Ayan. Thanks sa support, DJ Single. Ayan. Ayan, patamsak pa kay kay Madam Ara and Elo. Meron 6:45 pala yung kanyang premiere. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. May harang kasi, sayang. Ayan, may premiere po si Madam Ara. Ayan, 6:45. 4 minutes na lang. DJ Single, Miguel Love, shout out. 3 minutes na lang pala. 7 tapos 0. 7. Two minutes na lang. Tapos 0. Ulitin mo niya pagkasibig mo. T-shirt si 71. Siguro na po, 7. 17. Ayan, palablab pa ako kay ano na lang, ilang minutes na lang kay Madam. Ayan. 3 minutes na lang, mag-start na yung kanyang premiere, mga lalabs. Ara and Elo's vlog. Bumili ko, Madam Ara, ng, ano ba yun? Regulator. Try ko kung pag nag-welding, di mag-loading. In-order ko sa sa Lazada. Kinabit ko na. Ayan, 2 minutes na lang po kay Madam Ara, yung kanyang premiere.
Amerika. Ayan, 1 minute na lang pala, Madam Ara. Muntan na kita. Ang dalawa ay panood ko. Ayan, nag-i-start na yung kanyang premiere, mga lalabs. Ara and Elos. May harang. Sky Fim, mega love shoutout. Sky Fim TV, hello, Tamsak here. Ayan. Sky Fim, mega love shoutout. Ay, nalabing kita ng jacket. Ayan, Sky Fim, may jacket ka na po. Thank you so much. Nasa ano po tayo, premiere ni Madam Ara. Yan, punta muna natin mga lalabs yung nakapin, yung premiere po ng nakapin. Baba ko muna yung akin. Premiere po yung nakapin, mga lalabs, naka-premiere. Ayan, dun muna po tayo sa premiere, mga lalabs. Ara and Elos Tamsak Dan from DJ Single. Ayan. DJ Single, thank you so much, lalab, DJ. Ayan, 4 million mega love shout out. Palablab ako, mga lalabs, nakapin, mga lalabs. Ayan, nasa premiere po. Ongoing premiere. Sky PM lalab, mega love shout out. Ayan, naka-premiere pa tayo, mga lalab natin, yung nakapin, yung naka-premiere. Si Madam Ara.
na yan. Maya po single, ayan from Aura and Elos. Mamaya na daw lalabs at nakapremiere pa siya mga lalabs. Oo. Dito, bukay-tiit. Wala naman sukuha mo. Ito na, buha. Three. Four. Dan dikit po sa nakapin from Sky Film TV. Ayan. Nasa premiere pa tayo mga lalabs. Premiere. Ayan. Dan dikit po sa nakapin. Sige po Sky Film. Balikan kanyan lalabs mamaya. Nasa premiere pa siya lalabs. Babalikan mamaya. Balikan kanyan lalabs. Sabi ni Papa. Mamaya na pa naka-live pa ako eh. So, ay sisirain mo na naman. Sky Film Lalab, thank you so much.
26. 27. 28. 27 ba sa lahat? Bili-bili ng dalawa. Tama, ito sa libit niya. 28. Busy si Bibi. 29. Kasi tama ako nito, Mike. Yun. Bibi, huwag sipain yan, Bibi, oh. Hoy. Oh. Masipa mo yan, oh. Tingnan mo, Bibi. Sa paa mo. Masipa mo yan, bagsak yan. Basag yan. Jemo Channel, dating dikit. Ayan. Tapos na yung ano ni Madam. Tapos na yung kanyang premiere. Huh? Oh. Ibalik mo. Jemo Channel, dating dikit. Ayan, from Ara and Elos. Ara and Elos, dan sa'yo from Sky Film TV. Babalikan ka yan, lalabs. No worries. Ayan. Skype mo, TW from Ara and Elos. Ayan. Skype mo, TW from Ara and Elos. Ayan, lalab. OTW na si Madam Ara sa'yo. Ayan, Maridel Kin daw. May galab shout at lalab. Dikit na main ko Sky from Ara and Elos. Ayan. Ayan, 3 million may galab shout out. Kulo. Palabla ko mga lalabs yung aking new upload. Ayan, ka-upload lang yan. 30 minutes ago.
File balls, pag-graduate, ilan na ba yung bahay mo, lalabs? Taytay Channel, Migalab, shout out. Maridel Ked daw, ilan na ba yung bahay mo? Taytay Channel, Migalab, shout out. Yung channel mo ba yan? Ano, Maridel? Island Sweet Vlogger, lalab, Migalab, shout out, tamsak. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak. Island Sweet Vlogger. O yun, bullpen. Tapos ka na ba? Island Sweet Vlogger, lalab, Migalab, shout out. Eh, ingay na ayam na to. Island Sweet Vlogger, Migalab, shout out, lalabs. Ayan, thank you sa patamsak mo, lalabs. Ano yun? Ha? Wait lang po at may magpapaload. Token text. Number? 50. Zero 951432248. Tama. Bitbitin. Ganun pa ba ito? Ayan, 11 million. Miglab shoutout, 11 tamsak. Thank you so much. Ayan, og operator tamsak. Mary Grace, where's my pen? Og operator gaming lalab, migalab shout out. Ayan. Salamat po sa
tamsak. Ayan, palablab naman pa ako nakapin mga lalab. Yung aking new upload, ayan, palike naman ako mga lalab. Kahit 2-minute watch lang mga lalabs para sa aking WH. Maluoy na kayo host, ayan. Bagsak yung ating WH mga lalabs. 170 lang yung aking WH, ayan. Tamsak dan, salamat lalabs sa patamsak. Kahit 2 minutes lang mga lalab, mag-iwan lang ng tamsak, bakas, ayan. Maraming salamat. Ako po yung nakapin. Mukhang mingaw ah. Mukhang mingaw. Operator Gaming, nag-try ako ngayong gabi mag-live kasi sa araw ang hirap. Dito sa probinsya, sa araw kasi may nagwi-welding. Sa araw ang hirap mag-live kasi panay loading yung aking live. 30 minutes pa lang, bigla na lang nagsha-shutdown. Kaya try ko. Kaya yung aking WH medyo down. Hindi rin makapag-banana. Kasi alam mo naman sa probinsya, laging burn out. Kanina nag-burn out na naman. Diyos ko. Ang hirap dito sa probinsya, panay burn out. Kung hindi naman burn out, may nagwi-welding. Ayan. Na para bang na hihila niya yung aking connection. Ayan, kaya panay loading. Kaya minsan bigla na lang ako nawawalan ng microphone. Nagmumute. Minsan nag-shutdown. Ayan. Kaya minsan parang nakakatamad. Ayan, salamat lalab sa iyong patamsak. Mas maraming tao sa araw kaysa ngayon. Pero kailangan nating mag-live para sa WH ni Island Ski Vlog. Saan probinsya mo? Nasa Bicol ako lalag. Sa Kamsur. Sa Bulacan Sur. Ayan. At dito lalabs, laging maulan. Ayan. Pag umuulan pa naman, kumukulog. Ayan, nakakatakot dito. Lakas ng kulog. Kaya pag may kulog-kulog, pinapatay ko rin yung internet at baka masunog. Nakakatakot. Kaya hindi na ako nakakapangisda ng gaano. Ikaw ba, nasa ano ka ba? Bicol pala. Nasa taga Bicol ako lalabs. Nasa Bicol ako. Bicol. Nasa Bicol ako. Sa Bula. Madam Ara, ayan. Kanina nga, nag-burn out na naman. Mga ata nag-burn out eh. Mga 12:30 ata nag-burn out. Dumating na naman yung kuryente. Mga na siguro, 4:00. Hinintay ko lang dumating yung kuryente at naligo na ako. Sabi ko mag-live nga ako mamaya. Kanina hindi ako nag-live kasi ang lakas ng welding mga lalabs. Hindi ko kayang sagupain ang welding. Baka masunog yung ating computer. Lagi na lang nakikipag-away sa welding na yan. Hindi nakaka-live ng maayos. Meron daw kasing tinatapos yung parang window daw. Ini-welding ng kapitbahay. Ako ngayon lang din nag-YT, nag-ayos kasi ako kagabi ng FB Reels ko at page. Kasi malakas din yung yung Reels. Malakas din ang views niyan. Ayan. May page ka, May page din ako, na lang, papalo din ako lalabs. Hanap ako Bartiran maya, ayan. May page ka? Ako papalo din ako lalabs sa page ko lalab. Meron akong page. Ayan, Island Ski Vlog.
Ganon din yung pangalan ko sa page ko. Parehas ng pangalan ko sa aking YouTube channel. Sige, maghanap ka ng yung madaming tao. Ayan, 4 million Migalad, shout out. Kaya nga kahapon ata, ay nung isang araw, nag-order ako sa Lazada ng generator. Islandski Vlog, ayan, ilagay ko ha. Ayan yung page ko, i-type ko po ha. Kasi nagla-live din ako doon. Ayan yung page ko. Parehas lang ng pangalan ko ng Ayan, ako yan, si Bicola ng Uragon. Ayan, Islandski Vlog, yung page ko. Yung page mo ba, anong pangalan? Ayan, para ma-follow din kita. Ayan. Ayan yung page ko sa FB. Parehas lang ng pangalan ko. Malay mo, dumami yung followers natin doon someday. Mamonetize din tayo doon, di ba? Same din sa akin page, kaso yung una ko di na magamit kasi na-ban main FB ko. Bakit na-ban? Baka may ginawa kang hindi nagustuhan ng Ilang taon na hindi nagana. Gusto mo bang ma-retrieve yun? Gusto mo bang makuha uli? Marami ka na bang followers doon? Patamsak OFW ako. Ayan, lalab, upcoming live. Ayan, sige, tamsakan natin yung lalabs. Mga lalab, patamsak naman ako na kapin. Ayan, kahit 2 minutes lang. Same din sa YT ko. Sige, lalab, i-search ko yan ha. Sige, mamaya. Ito yung pangalan ng page mo. Sige, mamaya lalab, follow kita ha. Operator Gaming rin yung mo page. Kinakabahan ako pag naglo-loading yung aking live. Diyos ko. Bago lang na ban. As in, hindi mo na siya mabubuksan? Baka naman kasi naghubad ka doon. Baka naman kasi naghubad ka doon, Kaya binan ka ni ni Facebook. Bawal doon magmura. Ayan. Huwag ka kasi maghubad. Ikaw naman tuloy. Kunti lang followers ko, bago lang din kasi page ko. Ayan. Sa akin nga, iwan ko ilan na ba yung nasa 100 na rin ata yung followers ko doon. Ayan. Nasa 100 na rin siguro. Malay mo someday maging million. Ay, kailan kaya magiging million? Di na mabuksan. Ayan. Di na mabuksan. Ayan. Siguro meron kang in-upload na di nagustuhan ni ni Facebook. Ay, Madam Ara tuloy natawa. Kaya gumawa ka ng bago, Sana makisama yung connection. Kasi sanapin ko na page mo. Sige, lalab, mo ko doon. I-follow. Parehas lang na spelling. Mag-message ka doon. Marireceive ko yung message mo. Ayan. DJ. Ayan. Ayan, operator. Thank you, lalabs. Ayan, 3 million Migalab shout out. Mga lalabs, palablab naman ako nakapin kahit 2 minutes lang yung watch nyo. Tapos like,
Masaya na si Host. Ayan. 2 minutes watch lang mga lalabs. Yung upload yan nung nakapin. Yung nakapin mga lalabs, bagong upload ko yun mga lalabs. Orange chicken, ayan. Kung gusto nyo matry yung orange chicken, try nyo na yan mga lalabs. Panoorin nyo yung yung nakapin. Bagong upload yan mga lalabs. Ako'y nahahatching. I'm sorry. I'm sorry, ayan. Ayan, 3 million Migalab shout out. Sana makisama yung aking connection. Diyos ko Lord. Robert Paila, maayong gabi host. Ayan. Lalab, maayong gabi sa imong tanan. Bisaya. Maayong gabi host. Ayan. Robert Paila, lalab, Migalab, shout out. Thank you so much. Ayan. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Sige, og tamsak host. Lalab Robert, salamat lalab sa patamsak mo. Ayan. Nakita ko nag-message si Mag-change tayo ng Lalab Robert Paila, nagbaba ng bahay, Robert. Ayan. Salamat lalab, maraming salamat. Ayan, naglo-loading na ang buang. Diyos ko, naglo-loading na naman. Og operator, ayan. My God, why like this? Palablab host from Robert Paila. Sige lalab, lablabin ko yan. Pati ikaw, lablabin ko na rin. Robert, ayan. Sige Robert lalab, panay loading na naman ng buang. Diyos ko naman, wala namang ulan na. Kinakabahan ako pag naglo-loading yung aking live. Robert Paila, ayan. Robert, 1.83, ayan Robert. Mayarang ka na agad. Monetize ka na ba? Antigiro ng Misamis Oriental. Ayan. Mga lalab, patamsak naman ako nakapin. Palablab naman ako mga lalab nakapin. Ayan. Kahit 1 minute, 2 minutes lang mga lalabs, okay na kay host. Ayan. Orange chicken mga lalabs. Ayan. Kahit 2 minutes lang, din iwan ng like mga lalabs. Masaya na si host. Thank you, thank you. Ayan. Monetize ka na ba Robert Paila? Lalabs, Robert? Ayan. Loading.
Muni na host pero wala pa sahod. Ayan. Kailangan mo pa kasi lalas ma-reach yung, bago ka lang bang mamuni? Nag-apply ka na ng Google Pin? Aray ko, sakit ng likod. Ah. Nag-apply ka na ng ano mo, Google Pin lalabs, Robert? Maghintay ka lang, ma-reach mo lang yung 1K ay yung ano, $10. Ipapadala na sa'yo ni Lolo yung ano mo, Google Pin. Dati man pala tayong dikit sa main channel mo, ano, Robert Paila, ayan. Dito ko sa main mo, ayan, oh. Ha? Saan? Hindi pa ako umabot ng $10 host. Ayan, marireach mo rin yan. Ayan. Tsaga-tsaga lang lalabs. Tsaga-tsaga lang mag-live ka. Og lalag, thank you, Og. Nakita ko yung ano mo lalabs ha. Mamaya tingnan nyo kung ano yung upload mo doon. Ayan. Arcadio Tamsakdan, lalabs, Migalab, shout out Arcadio TV. Ayan. Hindi ko pa nga naayos yung akin, yung mga member ko hindi pa binababa ni Nightboot. Hindi ko pa naayos. Arcadio TV, ayan, nagbaba ng bahay. Migalab, shout out. Migalab, shout out, lalabs, Arcadio TV. Lablabin natin si Arcadio, mga lalabs. Ayan. Ayan, malalabs yung nakapin po. Palike naman ako, mga lalabs. Pawas naman kahit 2 minutes lang po. Ayan. Yung nakapin, maluin na mga lalas nyo. Upload ko po yung nakapin. Ayan. Tamsak lang. 2 minutes watch. Sapat na. Ayan. Lablabin natin Sir Arcadio TV. Ayan, Arcadio at TV. Ayan. Nagbaba ng kanyang pamamahay. Arcadio 2.6. Auckland, NZ, ayan. Boy FW Chore to Life Story All Filipino Basketball Game, ayan. Arcadio TV, ayan. Saan bansa ka lalab? Sa bansang lugar ka? Nasa UAE ka ba? Ayan. Ang bango naman ng alkohol. Ayan, lalabs, Arcadio, nasa bahay mo ako, ha? Dikit ko na sa'yo, Arcadio.
Ayan, Robert, nasa bahay mo ako, Antigero ng Misamis Oriental. Ayan, Robert. Ayan, Robert, sa bahay mo ulit ako lalab, Robert. Ayan, James Malasaga, Migalab, shout out. Sir James. Hello, host, Migalab, shout out. Ayan. Lala, Migalab, shout out. James Malasaga, lalas. Ayan. Thank you so much. Mga lalabs, yung palablab naman ako mga lalabs na nakapin yung aking new upload. Ayan. 2 minutes watch lang, then tamsak, sapat na. Ayan. Salamat, host. Ayan. Parang malungkot ka. Malungkot tayo lalabs kasi ano. Malungkot ba ako mga lalabs? Parang malungkot ka. Ayan. Kasi hindi ako nakaka-live ng maayos, James Malasaga lalabs. Kaya ngayon nag-try ako ng ganitong oras mag-live para sa aking WH. Kasi sa totoo lang mga lalabs, yung WH ko is nag-down siya. 170. Hindi ako nakaka-live ng maayos kasi sa araw nga, sinasabi ko na nga sa iba na nagwi-welding sa umaga. Ayan. Kinakain niya yung ano ko, yung connection. Laging naglo-loading. Tapos lalo na pag marami akong viewers, bigla na lang naglo-loading at nagsha-shutdown. Ayan. Kaya nagtry akong ganitong oras. Kaya malungkot ako kasi kanina wala rin kuryente. Hindi man lang tayo nakapangisda. Ayan. Baka nagugutom na si host. Ayan, James Malasaga lalabs. Ayan, ano, Robert. Ilang minutes ba to? Ayan, 4 minutes lang. Pusin ko na to lalabs para sa WH mo ha. Hindi ko pa tapos panoorin. James Malasaga dan pulpak pasok lilod. Salamat. Ayan. James Lalabs, pasuklian na lang si Robert Paila. Ayan, Diyos ko, connection na naman. Huwag sana akong malaglag. At isa pa yung aking internet mga lalabs, minsan may tupak. Ayan. Kaya minsan na ipa-cancel tong internet na to and magpalit ako ng bagong internet. Kaso lang naisip ko wasting money. Ayan. Napakamahal ng pakabit ko nito. James Malasaga, dan pulpak pasok lilods from Robert Paila. Ayan. Bibi, masipa mo yung ano, generator. Ano ba yung dang? Ikaw ba to Robert Paila? Ayan. Chubby boy. Oh my God. Magic. Pinakuluan mo na yung paa mo. Huwag naman sanang malaglag tayo. Oy, Diyos ko. Nag-loading na naman. Diyos ko, masusunog na yung paa mo, Robert. May magic ba yan? Alas 7 pa lang pala. Oh my God, pinaglutuan mo ng noodles. OMG, mainit, Robert. Pinaligo mo na yung mainit. Magic. Ayan, may harang ka, Robert, ha? Ayan, pinapanood ko pa yung video mo, ha? Ayan, may harang. Robert Paila.
Grand Upa, mega love shout out. Magandang gabi mga idol from Grand Upa. Ayan. Grand Upa, lalab, mega love shout out. Ayan. Magandang gabi sa'yo. Ayan. Nagsikain na ba yung iba dyan? Nagsikain? Ayan, Robert Paila, napanood ko na yung buong video mo. Ayan, oh. Finish. Bishay lalab, mega love shout out Bishay. Ayan, tamsak dan nose, padikit please, from Bishay. Ayan. Mga lalab, lablabin natin si Bishay, mga lalab, lablabin natin padikit. Ayan. Dikitan natin mga lalabs. Mga lalabs yung nakapin po, pa-watch naman ako kahit 2 minutes lang. Ayan. New upload ko po yung nakapin. Ako ay busy ang tapos ko. Wag na. Wag baga. Ang karbit ka pati kung kung pagpapalan mo. Ay, sabi tayo na po kami. Dahil mo ako dito. Padikit please from Bishay. Ayan. Punta ko sa bahay ni Bishay, ha. Aray ko, sakit ng tagiliran ko. Ah. Dati na pala tayong dikit, Bishay, oh. Nasa UAE ka pala, ano? Bishay. Nasa UAE ka pala, yan, may harang. Nasa Dubai ka, UAE. Oh. Ha? Hindi. Na nakalagay dyan, oh. Kahit siguro gabi nag-building. Ha? Hindi natin kasi alam. Hindi lang si Pekidi ang nag-building, eh. Doon na rin sa kabila. May shop ba din ba doon? Ha? Hmm. Ayan, 2 million mega love shout out. Ayan, Grand Upa po, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalab. Grand Upa, ayan. Grand Upa TV, nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalab. Watch naman ako mga lalab sa aking video po yung nakapin. Ayan, Bishay Emirates Mall. Nasa Dubai. Napakagandang mall to, ang laki. Padikit please from Bishay. Ayan. Ayan, lablabin natin si Bishay mga lalab. Padikit, padikit. Ayan. Thanks much mga idol. Keep safe from Grand Upa TV. Ayan. Panay loading naman ang buang. Aray ko, ang sakit ng tagiliran ko talaga mga lalabs. Uy. Oh. Sakit. Ayan, Bishay lalab. Napakagandang mall. Ang ganda pala ng Emirates Mall. Nagtrabaho ako ng UAE pero hindi pa ako nakapasok dito. Ang dami kasing mall sa UAE. Hindi lang nag-iisa. There's a lot of mall. Ayan, 5 million mega love shout out. Ayan. Thank you so much everyone sa 5 million in the house. Dapat ganito yung live ko tuloy-tuloy, hindi yung nagla-live pa lang ng 30 minutes, bigla na lang magsha-shutdown. Kawawa naman ako. Lalo na pag may nag-wielding.
Kaya minsan, napapaiyak na lang ako sa sama ng loob. Pero ngayon, dahil sa bago kong ano ba yun? Ah? Ano? Regulator mga lalas. Dapat pala, in-unbox ko pala yun. Tapos binidyo ko. Mali pala yung setup ko. Dapat pala in-unbox. Thanks much mga idol. Keep safe from Grand Upa. Ayan. Pero naglo-loading siya ng konti pero still going on. Ayan. Still going on pa rin. Dapat ganun na lang. O, nag-loading na. Nagre-red ba siya? Yung ano, nag-green lang. Batang Biker Vlog, tusok. Ayan. Naglo-loading pa ba si host? Modern Pro, your connection buang. Ayan, may jacket ka na Batang Biker Vlog, tusok. Ayan. Lalab, salamat sa patusok mo dyan. Ayan. Jessica Precious, mega love shoutout. Jessica Lalabs, ayan, bigyan kita ng jacket. Okay na Lalabs, hindi na ako nag-loading. Bumalik na sa dating anyo. Ganun talaga Lalab minsan. Na-experience natin yung loading. Ayan. Jessica Lalab, hello. Mega love shoutout, may jacket ka na, Jessica. Ayan. Minsan talaga mga Lalabs na experience natin yung pagkahilo. Pati yung connection nahihilo na rin. Diyos ko. Ayan. Okay na lang, bumalik na sa dati. Sana ganyan na lang. Kunting loading lang pero di tayo mawawala sa ere. Ayan. Diyos ko. Page na king. Wag naman sana, Diyos ko. Diyos ko, Panginoon, bless my life now. Huwag sana akong malaglag. Ayan, 7 million, mega love shout out. Jessica Robert Paila, nagbaba ng bye, Robert. Ayan, huwag sana tayong malaglag mga lalas. Payo daw from Batang Biker. Ayan. Batang Biker, magbaba ka ng bahay mo dyan. Ayan. Mga lalab, palablab din pa ako nakapin mga lalab. Kahit 2 minutes watch lang, iwan ng tamsak. Ayan. Masaya na si host. Batang Biker, magbaba ka ng bahay mo dyan, lalab. Paglablaban ka. 7 million mega love shout out. Diyos ko, makisama sana yung aking connection. Panay loading tayo. Ayan, 6 million mega love shout out. Diyos ko, Panginoon. Bless my life. Huwag sana akong malaglag. Ayan. $3.3 ang laki na ng bahay. Ayan. Trying to reconnect ang bot. Pero bumabalik naman sa dati, oh. Your connection is buang. Nakalagay. Ayan. Jessica Precious, lalab, main channel mo ba to? So my main channel to you. Diyos ko, unstable na naman. Always loading. Please God help my channel. Huwag sana akong malaglag. Bless my life. Jessica, I am watching your video, lalab. Jessica. African Divine Church. Ayan, praising God inside Canal Region, Quebera. Ayan, lalab, precious lalab. I am watching your video. I will connect also sa Precious, I connect already. Finish. I watch your video. Precious. Then I will connect also my main channel to you. Mga lalas, balablab din pa ako nakapin mga lala. Please watch my new upload on the pin. That's me. Ayan.
Kahit siguro gabi may nag-wielding. Jessica, I will check your main channel, okay? I will connect to you. Ayan, 4 million mega love shout out. Jessica, I am here in your already connect mo your main channel. I already connected to you, Lalas, my main channel. Thank you so much. Ayan, 3 million mega love shout out. 3 million. $3 million in the house, mega love shout out. Kunin ko lang Lalas yung aking charger ha, kasi malulubot na yung aking mobile. Wait lang po. 1 minute lang. Batang biker, ba mo yung bahay mo, Lalab? Ayaw magbaba ng bahay, batang biker? Ano ka ba? Naka-main channel ka? Go to channel. Ayan, thanks God. Binibless mo yung aking live. Maganda pala talaga may regulator. Kasi na ano niya, na ano yung kuryente. Ayan, 5 million mega love shout out. 5 million. Ayan. Mga Lalas, 5 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much everyone. Batang biker, nandito ka pa ba, batang biker? You already left? Malaki na rin pala yung batang biker, yung bahay ni batang biker. 3.31K. Punta ako sa bahay mo, batang biker ha. Panoorin ko yung video mo. Wait lang. Robert Paila, ayan, nagbaba ng bahay, Robert. Bigyan pa kita ng ayuda, Robert, ha? Naglo-loading. Ayan, Robert, punta ako sa bahay mo. Ano ba ito namatay yung ating mobile? Dan sa nakapin ng video mo, host. Ayan. Salamat, Lala Biker. Ayan, pumunta na nga rin ako sa bahay mo. Papanoorin ko rin yan. Salamat lang sa Lala. Maraming salamat. Ayan. Naka-main channel ka. Datit pala tayong dikit biker sa main channel. Ayan, black na siya. Nagla-live ka pala.
Ito lang ako sa short mo, batang biker ha. Ganyan talaga yan, lalabs. Ayan. Ang sarap brown rice. Cooking with Sapia, lalab, migalab, shout out. Ayan, salamalaikum. Walaikum salam. Ayan. Batang biker, dati pala tayong dikit, lalabs. Batang biker. Sa short ako, doon ako sa pakbet nanood. Cooking with Sapia, lalab, migalab, shout out. Ayan. Punta ako sa bahay mo, wait. Tingnan natin batang biker. Akala ko ikaw si biker, yung isang mahilig sa bartir. Ayan. Kasi ang laki ng bahay nun. Ayan, batang biker, nasa bahay mo ako lalabsa. Ayan, batang biker, nasa bahay mo ako, batang biker. Ayan, ikaw yan. Cooking with Sapia, lalab, thank you so much. Ayan. Ayan, batang biker. Ito yung ano mo, yung LS mo, lapagan, free saging sa bagong mga kaibigan. Salamat host, and lalab, panurin natin ng 2 to 3 minutes para hindi malagas. Ayan, hindi ko pa siya dinidikit, naka-red pa. Ayan, batang biker. Pinapakita mo yung bubong. 2 hours ago pala, nag-live ka pala ng 2 hours ago. Batang biker. Ayan, reconnect na naman ako. Pero it's okay, bumabalik naman yung connection. Hayaan mo yan. Huwag lang akong malaglag. Kumakalampag na yung tiyan ko ah. Katapos ko lang host. Kaya pala 2 hours ago. Ayan, lalab, 3 minutes na yan ha. Ayan, dikit ko na to. Batang biker. Kumakalampag na yung tiyan ko. Kaya medyo tayo mahina ang voice kasi wala pang kain si host. Yan, dikit ko na yan sa'yo. Ano, nandito ka pa ba, Robert Paila? Robert, punta. Robert Paila, lala, pinapanood ko yung video mo ha, Robert.
Ayan, Albesa George Vlog. Migalab shout out. Tamsak Idol. Ayan. Lalab, Migalab shout out. Albesa. Lalab, thank you. Albesa, thank you so much, Lalab, sa patamsak. Salamat po sa patamsak, Albesa George Vlog. Ayan, Robert, sa bahay makulol. Lalalala. Nabulol na si host. Ayan, Robert, nasa bahay mo ako uli. Nangyari sa'yo. Ayan, 4 million Migalab shout out. Ayan, 4 million Migalab shout out. 4 million in the house. Thank you so much. Batang Biker Vlog. Ayan, lablabin natin, mga lalas. And Robert Paila, pinapanood ko pa yung video mo, lalabs. Robert. Naghang na ang buang ah. Start ko nga, naghang lang. Cooking with Zapia Lalab, thank you so much. Cooking, ayan. Cooking Lalab, thank you. Ayan, 5 million Migalab shout out. 5 million in the house. Welcome ho sis. Ayan, from Cooking. Mga lalab, palablab naman po ako nakapin mga lalabs. Ayan. Cooking with Zapia, nagbaba ng buy. Cooking, ayan. 6 million Migalab shout out. Ayan, 5 million Migalab shout out. Robert, di pa ako tapos sa bahay mo ha. Nirestart ko kasi naghang. Ayan, Robert, may harang ka, Robert. May Bartiran Bahos. Ayan, Batang Biker. Yan ba yung bahay mo, lalabs? Di pa ba tayo ex, Batang Biker? Ayan, Robert, di ko sa'yo, lalab. Kung meron kayo dyan, lalabs, alagad, pwede man kayong mag-barter dyan. Ayan. Ano tayo, biker? Di pa ba tayo, Batang Biker pala. Yung member ko, lalab.
Ayan, ano, Royal. Robert Paila, ayan. Robert. Ano, Batang Biker. Di pa ba tayo ex? Ibaba ko yung aking member lalab, dikitan mo ng 10. Lalab Batang Biker. Oh my God. Ano, Batang Biker, nandito ka pa ba? Dikitan mo lalabs. Ayan, Robert Paila. Ito, Robert Paila. Ay, Robert Paila. Ano, Batang Biker, nandito ka pa ba? Ayan, si Bloody Coder, binaba ko yung bahay. Yes, host. Pinapanood ko pala labs yung video mo, ano, Robert. Ayan, Robert, oh. Yung pinaglutuan mo ng noodles, pinampaligo mo na rin. Ayan, pinapanood ko pa, Robert, ha. Ayan. Ayan, 4 million Mega Love shout out. 4 million in the house. Ayan, 4 million Mega Love shout out. Thank you so much, everyone. Ayan, Robert. Umuusok-usok yung ano mo, apoy. Ayan. Nandito ka pa ba, ano, Batang Biker? Wala na si Batang Biker, umalis na? Batang Biker, you still here? Naikot na naman tayo, oy. Yung loading mga lalas, normal na yan. Normal yung loading. Bumabalik naman sa dati, hayaan nyo na. Nagloading na naman ako, lalas. Ayan, 5 million Mega Love shout out. 5 million in the house. Thank you so much, mga lalas. Baka kayo hindi pa kayo nagsisikain dyan. Ayan. Magsikain na dyan yung hindi pa nagsisikain.
Cooking with Sophia, I am watching your video, Lalab, cooking. You still here cooking, Lalab? Ayan, 5 million Miguel blueberry grape jelly cooking with Sophia, UK. Ayan. Cooking with Sophia, I am watching your video, Lalabs. Ayan, 4 million Miguel shout out. Walang pagkain, host. Diet. Ako maya-maya mga lads, kakain ako at nararamdaman ko na yung tiyan ko. Kumukulog-kulog na. Kasi alas 8 na pala. Ayan. 8 na pala. Wala bang makain? Ayan, batang biker. Di pa ba tayo ex? Lalas, batang biker. Ayan yung member ko na binaba ko dyan, si Bladder, si Bloody. Wala bang makain? Ay, walang pagkain. Magluto ka, Lalads. Walang pangkain. Panay loading ambot. May ano ba ako? Parang walang sounds. Naglo-loading kasi. Wait lang. Ayan, 6 million Miguel Love, shout out. Yung mga di pa nagsisikain dyan, huwag niyong kalimutang kumain. Huwag kayo puro whitey. Kasi huwag puro whitey mga. Unstable na naman, unstable oy. Yes, Miguel Love, shout out Pulin. Lalab Pulin, Miguel Love, shout in may jacket ka na Lalab Pulin. Pero tayo ikot-ikot. Ayan, Pulin Lalab, may jacket ka na Pulin. Thank you so much. Pulin Perez, tusok dikit, may jacket. Pulin Lalab, may jacket. Ganito kasi mga lalabs. Pulin, ayan, main channel mo yan, Lalab, Pulin. Ayan, Pulin, bigyan kita, Pulin, ng ha. Bigyan kita ng 5, Pulin. Bigyan kita ng 5.